Welcome sa aming Tbrothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang Makita DTW190 Cordless Impact Wrench. Check natin yung size ng box. Ang haba, 8.5 inches. Ang lapad, 3.5 inches. Ang taas, 8 inches. Check na natin yung laman ng box. Manual, warranty card, and unit. Ito ang kanyang manual. Warranty card. Ang unit. 1/2 square drive po siya. Ito yung forward reverse switch. May lamp siya dito, may ilaw. Ito yung trigger switch niya. May lagayan dito ng hook, pero hindi po siya kasama sa standard accessories. Dito nilalagay yung 18 volts na LXT battery. Yan yung lamp, yung ilaw yung lamp. Ang torque capacity ng unit nasa 190 Newton meter or 140 foot-pound.